Okay, saan? Sa lending ng EBS-GMA. Hindi wala akong utang dito. Halika ma'am, sundin mo po ako ma'am dito sa pakibukas yung likod ng kotse mo kung okay lang po sa inyo. Saka na mo lang muna yung buksan niyo yung sa likod ng kotse. Kaya okay lang. Saka na lang yung 54,000, buksan niyo muna to. Magandang hapon sa ating lahat. Happy 54th birthday kay Nanay Nita Vasquez. So ma'am, may idea na po ba kayo kung sinong nag-surprise sa inyo? So wala, basahin natin ang kanyang message. Babasahin na natin ang message ng nag-surprise sa inyo. Yan. Habang hindi pa natin yung babatiin ko ulit kayo ng happy 54th birthday. So ito na po yung message ng nag-surprise sa inyo. Happy 54th birthday, Nanay. Salamat sa pag-aalaga sa amin at palaging pag-intindi. Sana bigyan ka pa ng malakas na kalusugan. Mahal na mahal ka namin. Again, happy birthday. God bless you. So, narinig niyo po ang message. Ang nag-message ay galing kay Ma'am Jean Vasquez po. So, ano pong i-message niyo po sa kanila? So, nag-surprise kay Ma'am Jean. Hindi ako makapagsalita. Salamat, anak. Naalala mo yung birthday ko. Hindi ko akalain na may pa-surprise ka pala sa akin. Salamat, anak. Salamat, maraming salamat, anak. Ayun, napakagandang message naman po yun. And then sa mga family members po na pwedeng mag-message po kayo kay Nanay ni Nita. Kayo po ma'am, mag-message po kayo. Happy birthday. Message ko na sana umapa kayo ng buhay mo. At sana palagi pagkagat ng Diyos na malakas na pangangalawas. And enjoy your day. Happy birthday. Ayun, napakagandang message naman yan. So, hindi pa natatapos ang surprise dito ma'am at meron pa. So yun, kantayin po natin ang happy birthday ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan! Ayun, once again, happy birthday sa inyo, Nanay Nita Vasquez. From Barangay 70, Puchongan, Malapiti, Pangasinan. So, yan.